everyone and welcome back to my show. Ako yung magja-judge. Siya yung mag-fill up ng aking biodata. Yan kasi ako bobo eh. Kasi yung nag-aaral ako, Ano Fox? wala talaga akong nalalaman sa buhay. Ready na po tayo sa judging later. Ito ang pa-outfit ni Mayor. Oh, look at. Kasi hindi ako mahilig sa jeans. Ayan. Ito lang ang pa-outfit ni Mayor sa ngayon. Ayan. Ito yung mga i-judge ko later. Oh. Tingnan nyo. Ito, kilay pa. Hindi na dinalaliran. Ayan, syupa. Ano ba? Ay, ito. Syupa ha. Uy, ito po yung... Uy, Hanim, bakit ka matatakot sa kamera? Ano ba? Napaakan ba ka ng iro? Nagkarabis ka ba? Ayan, huwag kang mag-ano ka... Hello. Grabing ganda-ganda naman ito. Uy, ito si Jennifer, ang Miss Columbia. Kani si Scarlett. Tapos kinawak-wakok. Ayan, subscribe to his channel guys. Her. Scarlett Aranas. Her na wait kay Iris na may house na. Ito si Janelle Simangka. Kylie Rose Medrano Gatip. Subscribe to his channel. At ito yung Miss Universe Philippines. Pa-side view lang kasi yung ilong ko nadagana ng pison. Nadagana ng pison ang ilong ko. So, ganyan nangyari. Huwag kayong magkatawa dyan. Dahil mangyayari rin yan sa inyo. Hindi lang ako nag-iisa. Saan ang gala natin? Hello guys, ito na po yung nangyayari sa atin ngayon, yung bagong artista ko. She will be having her first makeup sa first regular vlog namin. Regular yun. Tapos ito yung ito yung makeup artist natin na galing ng Saudi Arabia. China pala. China, from Wuhan, China. Yan siya. Ano po? Unsubscribe to her channel, guys. Scarlett Zilapos Aranas po yung video channel ko po. So I hope you subscribe. Thank you. At sa kanya po, guys, please subscribe to her channel, Janelle Simangka. At yung mga niya, ng mga laman yung mga channel niya ay... Mga makeup tutorial. Ayan. First makeup. Yan ang engkanto na bumaba sa langit, bumagsak sa lupa. Thailand. Hindi mo pa mag-jogging na to. Pagkarabing ko pa ang Kylie. Arang ko pa ang Kylie sa video. So after the putting a foundation, so magsha-shadow na po. So watch and learn po mga guys. Iba to yung shadow ko. Uy! Saan ba? Ano ba to? Matagal pa ang Halloween. Bakit ganito na ang nangyari sa atin? Dahil kailan ang burol? Mamaya na? Bakit anong paandar yan? Bakit may scarf? Malamig kasi sa kuan kabaon. Isa sa parasado sa sis. Kaya murag dim light. Interview tayo sa bago nating artista. Princess, kailan ka namatay? Yun lang. Tapos ano yung ginagawa mo? Balsamasyon? Hindi, nagpa-makeup kasi ako para maganda ako sa kabaon. Tapos, Yan, maganda ako ilibon. maganda ka ilibing. Tapos anong bilin mo sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo, sa mga kaibigan mo, anong bilin mo? Nabilin ko na. Ang pili ko sa kanila na huwag kayo maalala, maganda ako na mamatay. Maganda ka mamamatay.
Anong look ito? Barbie. Barbie look? Barbie or Barbie doll? Ah, ikaw si Annabelle.